So ito nga guys, nandito po tayo sa may SM Bacoor dahil tayo nga po pala ay mag-service dito sa ating client. Regular client ko na po ito mga kapatid. So ito nga, papasok na po tayo dito, naglalakad po tayo sa Eskinita, papasok po dun sa hotel kung saan po ako mag-service ng massage sa akin nga pong regular client. Bali sa may stay hotel po ako mag-service ng massage, katapat lang po ng Marichi Hotel. Bago lang po itong hotel na to, siguro wala pa po itong isang taon na hotel na to. Napakaganda po at napakalinis nga po mga kapatid. So ito nga, naglalakad na po tayo. Ayan pong kanan na yan, ayan pong nakikita nyo na maliwanag po may signboard. Yan nga po ang Marichi Hotel, hindi lang masyado po kita. At ito naman po sa kaliwang to na akin pong pupuntahan, diyan naman po ako po papasok, diyan nga po sa May Stay Hotel. So let's go mga kapatid! So ito nga mga kapatid, ito na nga po ang tapat ng May Stay Hotel, bagong-bago po, katapat din po ng Marichi Hotel, bagong kalaban naman po ng Marichi Hotel. Sa unahan pa po niyan, may dalawang hotel pa po sa unahan niyan mismo. Nakalimutan ko na po yung dalawang pangalan pa po ng hotel yan. So bali dito po tayo papasok, dito nga po sa May Stay Hotel. Ito na po, papasok na po tayo ng room ng aking pong client. At ito naglalakad na po tayo. At nakasakay na po tayo ng elevator niya, nasa taas na po tayo. Dito po tayo papasok sa DO5. Yan po ang room ng aking customer na akin pong pagsiservice ng massage. So ito nga po mga kapatid, nasa hotel na tayo at tapos na po tayo niyan mag-massage dahil syempre shortcut po, hindi po pwede natin kunan po ng buong video ang atin pong pag-massage. Ito pang loob ng kanilang CR, napakaganda po, napakalinis at napakalakas din po ng kanilang hot water. Ayan po, nakikita nyo po, napakalinis. At ito naman po ang loob ng mismong hotel. Ayan po ang kanilang kama, may lampshade, meron din pong maliit na lamesa at napakalakas din po ng aircon dahil nga po bago. Siyempre, dahil pag bago, malakas pa po ang aircon at napakalinis nga pa po ng kanilang room. Ayan, medyo gulo-gulo po ang kama dahil dyan nga po tayo nag-massage. At ayan, nakikita nyo po, ayan, magulo. Siyempre, nakaligo na po ako at ang aking pong client ay naliligo na rin po ng time na to. At ako naman po ay nagbibidyo-bidyo. So ito nga mga kapatid din po ang aking client, nakatapos na rin po siya maligo at siya po ay nagbibis na or nagsusot na po ng kanyang sapatos. Yan po ang kanyang bag. Bali nakakotse po ito mga kapatid, ito po ang aking regular client. Bali ako po ay nagbibidyo habang po siya po naman ay nagsusot ng kanyang sapatos. At ayan nga po mga kapatid, palabas na po tayo ng hotel. Ito nga po May Stay Hotel, dito nga po located sa may SM Bacoor. At napakalinis, napakaganda, tayo po ay lalabas ng mga kapatid. So dito ko na po tatapusin na aking vlog sa gabing to dahil gabi po ako nag-service sa aking mga regular client dito nga po sa may SM Bacoor. Bye bye po, God bless you.